ng mga wall, doon nagkakabit. Baka na tumagal. Pati yung ceiling natin sa museo, sanay pa tayo kasi hindi rin siya May pantay. natatamaan pansin. Kaya dapat ito may sinepa talaga. So yun guys, ito na yung gagawin natin dyan sa number 18 Chronicle Street, West Triangle, Quezon City. So walk-in closet yung project natin. So ito yung guys, no? So ito yung magiging inside niya. So ito ang request ni client. Then ito yung kanyang may pinto na. So ito may open siya dyan kasi meron siya dyang outlet. So parang may di-display siya dyan. Then dito inside meron naman siyang 3 drawer. Then hangiran. Then puro shelves na. Then sa taas lagay ng mga blanket and also pillow cover. So ayun guys, no, kung excited na kayo, mas excited na kami, gawin na natin yan, baka gawin pa ng iba. Let's go!